Hello guys, kumusta? Bozzamo in the house. This is my first ever vlog. And ang unang vlog ko na to is about unboxing an item. And bago yan, syempre, I would like to introduce myself. Ako nga pala si Bozzamo JD and welcome to my channel. Okay? So, subscribe lang kayo. Subscribe lang kayo. Okay? And click nyo yung bell na yan para pag meron tayong bagong video or kung ano man, any vlogs or contents, mana-notify kayo, okay? So, this is a unboxing vlog. So, ito yung item na binili natin kanina. Xiaomi. Okay? So, mag-unbox tayo ng Xiaomi item. Fresh from box. Buksan natin kung ano laman itong paper bag. Okay? So, this is the receipt. And, ito yung item. So, bago ko siya i-reveal, tatabi ko muna. Binili ko siya kanina lang sa Xiaomi SM North EDSA. Shoutout pala sa inyo. Last year, sa inyo rin ako bumili ng phone. Pero, yeah. Ito the receipt. And, by the way, kaya pala doon ako bumili guys ng item na to. Kasi, syempre, for legitimacy. Kasi wala pa ako nakikita sa YouTube nito. So, pero meron na siyang mga item na to sa Shopee and sa Lazada. Share ko yung mga links later. Pero yun nga, just for legitimacy, doon ako bumili mismo sa Xiaomi SM North. So, ito yung item nga pala. Xiaomi WiFi extender. Yung bago nila. Okay? It's the AC1200. Okay? Kaya ito yung pinili kong item kasi meron siyang 5G. So, okay. Tara, buksan na natin. Cutter. Let's see what's inside. And disclaimer nga pala guys I'm not a professional vlogger. This is my first ever vlog. So, buksan natin. Again, this is the box. Yan, kinatter yung tape. First is yung warranty card. Xiaomi, of course. Kasi ba nagbabasa ng warranty? Pagka nasira lang, din tayo magbabasa, di ba? And of course, manual. Siyempre, sino ba ulit nagbabasa ng manual? Tabi muna natin yan. Hindi, sige, dito na lang. Yan natin lagay. Okay. Okay, so, siya. Box and, yun na siya. Pagbukas mo ng box, yun na kagad yung item. Sige, dito ko muna lalagay yung box sa tabi. Alright, and, yun na, as is na siya. Lagay ko siya muna dito, ha? Or dito na lang sa tabi. Makita nyo. Ito na kagad siya. The item itself. So, again, warranty, manual, in case ng item na box, then ito siya. So, ito itsura niya. Sila ay ng palad ko. Tapos, meron siyang dalawang antena. Ewan ko kung napanood nyo na yung vlog nung isa, yung Xiaomi Wi-Fi Extender Pro. Halos pares lang yata sila na itsura. Pero ito, may dalawa siyang light, which is the signal light and the system light and the turn on button. Tapos, ito yung plug niya, is the circular plug. Okay? So, this is a very short vlog. Literally unboxing lang. So, ito siya. Okay? So, gagawa ko ng vlog part 2 nito. And testingin natin kung okay yung item na to. Okay? And then, syempre, mag-speed test din tayo. Testingin natin siya. Okay? Tingnan natin kung talagang gumagana siya at kung ano yung cons and pros niya. So, let's check. Okay? So, thank you very much guys. I hope you subscribe and click that notification button. So, see you again guys in my next vlog. Thank you guys. This is Bozzamo JD, your friendly neighborhood content creator. Okay. Bye.